friends! Good morning and welcome to today's vlog. I am here with my boyfriend. We feel right. We're showing your muscly. That is your muscly. My handsome boyfriend. So today is Saturday. By the way guys, another Saturday of our life. So Rookie made breakfast. Breakfast. But bacon lang yung kakainin ko kasi me and my girlfriends are going to eat yakiniko pero hindi kasama si Rookie. Ooh. Cry na ya. Cry. Kasi ano lang mga babae. Tapos hindi din naman siya kumakain ng marami tsaka sayang. Yeah, sayang lang din tsaka yung yung yakiniko. So baboy. Don't like baboy. Mga meat or baka, beef, ganyan. So hindi siya kakain kaya mabilis lang din naman kami. After noon, uwi din naman kami. Ayun, so I'm just gonna eat it's already 11. Balak man namin pumunta ng clinic this morning pero sabi niya hindi na daw kailangan, so hindi na lang kami pupunta. Diba? Nag-ready pa ako, nag-get up na ako. Kasi daw pupunta kami, tapos sabi niya sa Lunes pag sakit. sabi niya daw pupunta kami kasi sabi last night sabi niya it's like a baby. And then, okay, let's go to the clinic tomorrow. And then sabi niya, okay, parang natakot siya sa clinic, baka injectionan siya. Man na, ganyan talaga yung mga lalaki, natatakot pag injectionan. Ayaw ba? Ayun, so kakain muna ako guys. I'm gonna drink a little coffee. Yeah, konti lang kasi para may laman yung chan. Hindi masyado, okay? So, hopefully, drink coffee! So, I will be seeing all you later. Here's my breakfast, bacon and coffee, and yeah, I'm not gonna eat a lot kasi baka mawalan ako ng gana mamaya. Diba? 3 p.m. Yeah. Natitemp ako sa egg, but nah. So, we are out ni Rookie. Punta kami saglit sa Mere. Yeah, okay lang ang ligid. Oh, there's a construction here going on. Kasi, man na ang balay. Oh, natapos na yung bahay dyan. Ang bilis. Saan ba yan? Ito pala yung bahay. Ang bilis. Natapos yun. Ang bilis nila gumawa ng bahay. Like, mga 2 months lang. Or 3. Mga ganyan. Tapos, and it's over. Oh, ang lamig na. Parang mag-i-snow na. I think. Mag-i-snow na bukas or ngayong gabi. No? Grabe ang tugnaw ba? Grabe talaga yung lamig. Hindi ko maano yung lamig niya. It's so cold guys. It's like 19 degrees pa naman. Hindi pa naman yan mag-i-snow, no? Kasi dapat 0 degrees or like negative something like degrees ganyan dapat. Pero it's so cold talaga. Grabe. Hanggang mamaya na magsisitbelt muna ako. Dito kami sa taas, naka-park kasi ewan ko kay Rookie, makyat siya dito, may parking naman doon. Gusto niya dito sa rooftop. Yay! Shimamura! Wow, there's the long stairs. The very long stairs of Rookie. Ayan. Hindi naman masyadong long. Andyan na yung Shimamura, yay! Shimamura, yay! So we're inside the fitting room again. So I'm trying this one kasi pang pang winter na pants, pang work, pero looks so weird. Iyan may bulging sa aking tummy. This is M, so pinakuha ko si Rookie ng L kasi parang masyado siyang masikip. Ayan, so I'm gonna try this one too. This. Masyado siyang masikip sa aking liking. Tapos ang aking mga kalat. Ayan, sana bumalik na si Rookie.
Oh, by the way guys, nasa Valor pala kami. So we're home. Ito pala yung binili ko sa Shimamura guys. Kasi wala akong medyas malamig na ganito. Oh, malamig na kasi kaya binili ko kasi wala akong masuot na medyas na for malamig. It's so cute. Disney, si Mickey. Tapos, I also got this one. Ah, diba? Ang cute. 290 yan lang. O, diba? Bonggay! So, I'm just going to quickly curl my hair. Kasi mas gusto ko ng curly hair. Here we go! Guys, I'm going to quickly show to you my outfit for today. It is very casual. Yan, ito pala yung nabili ko kanina na jumper sa Valor. Don't judge me. Kasi mas gusto ko siya isuot. Parang gusto ko yung mustardy looking. Hindi ko na winwash. Hindi ko na basta hindi ako nagwash. Parang ganyan. Sinuot ko na agad. And then, yeah. Black pants from Shimamura, and then my Converse, my new Converse shoes, the Next Star Converse, yeah, I guess so. Yeah, so simple lang para sa malamig na panahon. Ganyan, malamig na talaga guys, grabe. So there's my outfit from toe to head. Head to toe. Bye. Hey. Ano mo na yung tawa ko. Oh, seryoso yun. Seriously. Gupitan. Mahaba na ba? Oh, mahaba na nga. Oo nga, mahaba na. Ayun na, oh. Naka-short yan eh. Ayan na si Manang Lots. Ang tagal. Grabe. Alas 2 yung usapan. Nilalamig. Mamaya nilalamig yan. Kaya nga. Oh my God. Sana all ganyan. Ako nga yung pants to na may may balahibo. Oh my God. Lota is like naka-short. Init daw kalit. Hindi naman mainit. Ang lamig-lamig kaya. Andyan na sa kawakas si Madam Lots. Mamaya tingnan niyo yung outfit niya guys. Mamaya tingnan niyo yung outfit ni Lota. Pakita ko. Hindi siya nilalamig. Basta watch out for Lota's outfit. So, alis na kami para makahabol kami. Bye! Someday they meet again, and never need for more than reminiscing. Maybe this time ayaw nang tumingin. Sila here at biking. Kami nauna, wala pa sila Krisha, Tria, tsaka Sheila. Habol namin yung 3 PM kasi ayaw namin magbayad ng mahal nung 2-1 kasi 1.8 lang pag lunch time pa na Guys, I'm gonna quickly show to you yung get up ni Lota. Grabe. Hindi malamig, girl. Malamig. Grabe, oh. Pero naman yan, stocking, di ba? Ano lang siya, mainit na sa legs. Wow, grabe. Eto din, may isang hindi nilalamig. Saan ba yun? Nasaan ba yun? Girl, hindi malamig. Malamig ko eh. Ba't kayo nakapants? At saka mainit man din yan kasi tights. Ganun. Ako kasi parang parang may balahibo yung pants ko. Hindi ko ano pa to. Sila, oh grabe, bonggay. Oh, let's go na. Let's go na. Okay, let's go. Paul. Wow, ako talaga yung taga-bukas nila. Okay, ako lang yung may COVID. Wow, sa Shibori biking. Ayan. Hi, wow.
May alcohol? Okay. Since hindi pa kami makapag-start kasi wala pa sila mag-start. Pag nagbayad kami, mag-start agad yung ano. So, nandito muna kami sa labas. Tapos pupunta daw kami dyan sa ano, Yamada Denki. Tapos may pictorial. Pictorial na nangyayari. Ay naku, Diyos ko, kahit saan may pictorial talaga. Wow, oh, yan oh. Yan yung dalawa, nagpi-pictorial, guys. So, ang tagal nila. I'm so hungry already. Grabe. Siya na naman daw. Ayan, pictorial mode. Tama na daw. Wala pa sila. Oh. I'm scared. Hello. Hello. So, sila maghahanap daw ng USB cord. But me, I'm gonna look dito sa bagong camera. Para may EOSR. Ano yan? Wow, 13. Is it the same with yung, kasi yung hinihintay ko yung Canon na M50 na bago, Mark II. But this is like ano, what is EOSR? EOS 90D. Wow, 90D is so pricey, guys. Grabe. But this is already like 4K or something yung 90D. Kiss M. Ayan, parang ay Kiss 9. Kiss. Ayan. I think yung wala sila yung ano, yung Kiss M. Kiss M yung ano, Japanese na model ng M50. So, yun yung hahanapin natin. So, I think ito lang yung lineup ng Canon nila. X9, X9i 900, tapos 80D. Ito yung X9. X10. Ano bang meron ng X10? Wala namang specifications. This is 90D. 90D is like... there's no specification. Basta alam ko 4K na yung 90D. Finally, we're out. And then, nandito na sila. It's already 3:30. What a Filipino time! As expected. Ganyan naman talaga yung nangyayari. Tapos, may nabitbit akong ano, nung Canon. Kasi gusto kong bumili nung ano, nung Canon nga na M50 Mark II. Pero, hindi ko alam kung magkano yung price. Kasi hindi nakaset yung ano, Kiss M kasi nasa ano mga 9 lapad, ganyan something. So nandito na daw sila. I'm so hungry, guys. Grabe. So hungry already. Palamig na ng palamig. Grabe yung lint sa akong ano, oh. Pants. Lint ba? Nandito na sila. Grabe, wala mi suya ko, nag-nosebleed mi. Yeah. Na? Ay sila! Finally. Tana, oy. Let's go. Hey, sushi. My favorite, soft cream. And then eto. Wow, ato ice cream ni. Hoy, wakata. Nag-drink bar man dayta. Mo na to 240. No, di ba? Wow. Mga filler kay mo ha. Salad bar. Nag-drink bar magudta. Drink bar dito. Oh, drink bar to. Oh, mga piki. Wow, I'm gonna eat cake. Yan, mamaya. Kimchi. So, ito yung foodie namin gabi, no? Para silang hindi gutom. Ako gutom na. Kanina pa namin hintay. Tagal kasi ni Sheila. Wow! Hindi nagpakagutom pa daw. Oo nga eh. Yun nga. Ito yung sa akin. Paano yan? So, start na. Pero parang ano, Treya, tanigid ako. Sige na po. Tanigid.
Oo, kana meron. Picture daw. Wait lang, wait. Mantok eh. Ano? Sige na, wait. 1, 2, 3. Mukhang shot pero coffee pala. Danit. Nabusog ba kayo? Yes. I'm full na, so madali na. You're full na so much. Grabe yung chan ko. Oh my God, I have a baby. Feeling ko magkaano ako nito. Due in 4 hours tong akin. Mag-feeling na ako, nag-ano na siya. Guys, so tapos na kami dito kumain, but we're still like, nagpi-picture taking. Dito, opo. Lingkod na dari tayo. Ang lingkod, dragon tabi. Uy, hiwi asad ni mo uy. Triya, ayaw ligsiya kumbaga. Ay, bro, nana, 765. Hi guys! Banda dito may nagti-TikTok. Ayan oh. Sheila, sali ka. May mga TikToker. Uy, dali na daw. Uy, dali na. Uy, maigo ha. Ako cellphone. Uy, TikTok na lang kami lang. Saan una na linya? Ano ba yung linya? Dito. Uy, yung sound, guys. Ano ba? Ang lagay? Yeah, sexy. Ano naman imati siya ate? Kaya, kasi para makita yung legs. Wala. Sakto tayo? Ito naman kayo. Kurta kayo kasi. Ana lang. Alina, nana. Malayo kasi kakain. Ano ba sa tuna mo? It's already Uy, 5 pa man di ay no? Hoy. Isang oras pa. 5, mag 5:25 pa. Ikay, magod klaw. O, Yeah. bagoong. Madilim na. Lakad-lakad muna kami papuntang Gio kasi para matunaw yung namin. Yung kinain, nag-TikTok pa kami. Oh my God. Ano yung mga TikTokers? Kaway-kaway naman kayo dyan. Oh my God. Gio. Grabe, social distancing dito sa gusto ko yung 19 nindot. Yeah, pero pag daghan na kay kog sweater, gusto kog pero mahal pa kay ang mga yeah. Di man sad kay may magsuroy. Uy, kay kabaw na jud ka no. Manamin daw kabit. Ako na kayo. Hiyak sa kadali. Ay, ang sapatos, kanabang pang ba? Tara, sapatos.
Pang ano, mas dako ang Gio dire kumpara sa tajim. Gamay ang tajim na ano. Sa kain. Ito yung hinahanap ko na boots. Yung parang ano, lalaki pero walang M. Pero eto okay lang din. Ang ganito. Pero masyadong high na yan. Ang dami. O, diba? Story, asa naman mo? Busog na busog, tsaka ano, diba? Ganina Wala pa kabay. Ulam. Unsa naman, magpa-plug ka na naman. Krisha Bear! Yun lang masasabi ko. Sa IG and YouTube. Okay. Tingnan nyo lang yung Bye-bye. TikTok. Yes, bye-bye. Bye! Bye-bye. Uwi na kami guys. Ang lamig-lamig na. Ayan. Magdodongki. Hote muna kami. Uni. Lubos-lubosin na yung ano, yung gala. Kasi ngayon lang din kami nakagala. Yeah, ngayon lang. Pero parang napupup na ako. Oh my God. Pero magtitingin-tingin lang ng ano. Gusto kong may titingnan akong makeup. Sa ano, sa donkey. Yung mga Korean na ano ba? Ay, kadugtong lang pala ang seriya. Dugtong ba yun? Hindi ko alam. Wala akong alam. Wow. Pwede ba camera sa ano, sa loob? Pwede ba kami kamera dun sa loob? Pwede, wala namang nakalagay. Yung bawal lang mag-smoke. Sa mga alahasan lang, bawal. Bakit? Para ano? Yan. Pang bata, oo. So, nandito na kami sa bahay finally. Tapos, eto na naman yung pinagagawa namin, oh. Di ba? Continue. Continuation. Oh my God. O, diba? Ay, O, maganda yan. mag-ano na naman kami, mag-hair. O, Okay. Diyos mio. So, hey friends, totally forgot to end the vlog yesterday. Nakalimutan ko na. So sorry. Ano kasi, nanood pa kami ni Rocky ng, ng movie. 2 movie yung napanood namin kagabi. So, ayun, I totally forgot. Kaya, I'm just going to quickly end yesterday's vlog. So I hope you all have a wonderful day as always. You had a wonderful week. And as per usual, stay safe kasi hindi pa rin tapos yung battle natin against the coronavirus. It's not still totally safe. So yun lang guys, keep safe, be cautious, stay healthy, eat healthy. And once again, I hope you had a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And hopefully I will see you on my next video. Bye!